Fruity coffee. Hindi sabi nila. Brazil. Ito din. Yun yung flavor. Who's guys? Liquor what? May ano ka sa mga ganyan? Gusto mo try? Ayan lang. Okay. No sir. Ha? Mamaya. Bye-bye. Thank you. Kasi ganyan lang. Hindi ko sure eh. Ano mo ganun plan yun? Eh. Ba't di? Ibig sabihin mo natin kasi siya pupunta. Thank you. Oh, no, alam mo yung birthday ko kasi, diba? Sabi ko, hindi ko sasasa. Dami ko. Inubos ko nga yung kanina eh. Sa tulong. Mangot siya. Isip ko kanina medyo okay na ito. Kaya, medyo. So, parang total niya na pero pinabila na yun. Mas maganda. Excited siya pa Kuya Jojo. Sa'yo ako kasi ma-pressure. Si Pao. Sa balik. Wala na pong Burundi na. Ano ka ba sa kape? Oo naman. Ito, yes. Hindi, pareho lang. Isang special. 170 po sa special. tapos for... Oh, sige. Wala yung Kalay. Pati fruity ba? Oh my. Oh, na how? Thank you. Thank you po. Happy New Year. Happy New Year din po. Bakit ganun yung mark? Parang matakot na. Oo, si Elise. Nandiyan siya. Nung pumunta si Elise, tinanong ko natin siya. Sabi niya, ako yung nagsasabi nga, wala yung ano, parang gano'n. Sabi niya, yung sister rin ako. Sabi niya, saan dito? Lasingin ko to. Yun, dami. Sabi gano'n. Ang taro pre ng ano yan, na inuman, mukhang hindi na malalasing yan. No, may Dami daw yung sa kanya.